Guys. So, kwentuhan naman tayo about sa PGP. Yun yung parents and grandparents dito sa Canada. So, ano yung mga requirements? Ano yung mga dapat gawin para ma-sponsor mo yung parents mo? So, may ganung stream ang Canada na pwede mong i-sponsor yung parents mo para maging resident din dito, which is good, di ba? Pero syempre before that may mga requirements yon. So ano-ano ba yon? Pag gusto mong i-sponsor yung parents mo na maging PR, kailangan mo munang mag-send ng interest sa immigration. Kasi ang ginagawa nila parang raffle draw. So pipiliin nila, iraraffle muna bago ka makapagpasa ng mga papers. Hindi po pwedeng pag gusto mo lang at qualified ka, magagawa mo. Hindi ganon. So meron silang raffle doon. So pagka nag-send ka ng interest na gusto mong sponsorin yung parents mo, kapag nasama ka sa raffle nila, habibigyan ka nila ng invitation na ayusin yung papel. Pero, kung meron ka ngang invitation at hindi mo naman pasa ang LICO means is low income cut-off. Kung hindi pasado ang low income cut-off mo sa 3 years, example, this year's 2020, so 3 years backwards. So like 2019, 18, and 17. So dapat yung 3 years na yon may mga low income cut-off. So depende kung ilan yung, kasi as a sponsor, example ako, sponsoran ko yung nanay ko, meron ako isang anak, tapos asawa. So ipag-asamahin yung mag-asawa yung inyong kinita. Kasi may mga bracket ang may low income cut-off doon. So, example, kung napakadami mo namang anak dito sa Canada, tapos kayong dalawang mag-asawa, tapos i-sponsoran mo ang nanay mo, siguraduhin mo lang napasok ka sa bracket ng requirements. Kasi kung hindi ka rin pasa, huwag mo nang ipasa dahil hindi ka rin naman makakapasa. Kasi, so like me, meron ako isang anak, tapos asawa ko, ako. So, kung i-sponsoran ko ang nanay ko, pang-apat siya. So, kailangan sa number how many person yung nandun sa isang pamilya, may bracket yun kung magkano dapat yung kita nyo per year to show immigration kung pasado sa low income cut-off. So, ako nung in-apply ko, nagsend ako ng interest that is year 2017 kasi gusto kong sponsoran ng nanay ko, gusto ko siyang maging resident dito. Nagsend ako ng interest. So, luckily, napili ako. Isa ako sa napili. Kasi kahit na napakayaman mo at marami kang pera, kung hindi ka naman napili dun sa raffle na sinasabi na yun, hindi ka rin naman makakapagpasa to sponsor your parents. So, luckily, napili ako. Tapos, syempre, pinirepair ko yung low income cut-off ko. So, that is 2017. So, backwards 3 years, that is 2016, 15, and 14. Yun yung kailangan na i-produce namin from CRA kung magkano yung kinita namin throughout the year. So, kung hindi pasado yung low income cut-off nyo, wag mo nang ituloy. So, ako kasi, ang ginawa ko, nagtry ako. Although I know to myself na hindi pasado yung aking requirements. Although may invitation ako napili ang nanay ko na isa kami sa mag-a-apply. Kasi nga, chinus lang nila. So, in-apply ko pa rin. Pero alam ko sa sarili ko na may kulang. Kulang ng 3,000 yung year 2015 namin. So, I just give it a try. Kahit na mag-send ka ng letter na it's just $3,000 ang kulang mo, rules is rules. They gonna send back your application form or application and then yung mga binayad mo.
So, paano ba, so yun yung first step. Kailangan mag-send ka ng interest na gusto mong sponsoran yung parents mo. So, normally, nangyayari yon between January to May, before beginning of the year. So, kung hindi ka nag-send ng interest, you can't apply. Pero kung nag-send ka ng interest at napili ka, you can apply. So, raffle draw yun as what I've said. And then, you need to find if you are qualified. So, kailangan mong malaman ano yung kinita ninyong mag-asawa 3 years back. So, kung hindi nga pasado, huwag nyo lang ituloy. So, paano malalaman kung pasado ka? Siyempre, report from CRA kasi nagbabayad kayo ng tax yearly. So, you need to ask for NOA. Yun. And then yun, bago mo yun makuha, you need to do, if you want to ask that sa CRA, you need to wait for 2 weeks. But if you have online service from CRA, pwede mo lang siyang i-print right away. So, who can sponsor? Siyempre, yung anak mo na nandito. Ako, example, nanay ko, in-sponsoran ko siya. Siyempre, kung sino yung nandito, siya yung mag-i-sponsor. So, yun. Kailangan pasok ka sa lahat ng mga requirements. Kasi kung hindi, huwag mo na nga, diba? Paulit-ulit ako, no? Kulit. Huwag mo na siyang ituloy. So, ano-ano yung mga requirements? So, yung invitation from immigration na isa si ma'am mo na napili para mag-ayos ng kanyang papers. Tapos, may fee yun, $1,040. So, how many months it will take para ma-release ang kanyang visa? It's 20 to 24 months. So, you need to have a biometric. Biometric means it's NBI sa atin. Yung may mga ganyan-ganyan. Yan, check. So, ano ka dapat dito? Dapat you are resident or citizen para may sponsoran yung parents mo. So, dapat you have enough money. Yun nga yung sinasabi ko, yung low income cut-off. Ang alam ko nung time namin is dapat ang yearly income namin is $43,000 a year. So, that time kasi, naka-maternity ako ng 2015. So, doon kami nagka-problema kasi that time may asawa ko lang may trabaho. So, hindi nakapasa ang nanay ko because kulang kami ng $3,000. So, I sent a letter in immigration explaining it's only $3,000 and magagawan siya ng paraan. So, you can do your part. Pwede mo nga yun punan. But, hindi yun eh. Kasi, rules is rules. So, sad to say, binalik yung application ng nanay ko. But, I want to share it with you kasi ayokong magkamali kayo. And, you spend time, you spend money, and then, syempre, may fee yun. So, $1,040 na binayaran mo, there is $75 for processing. So, they will return or you will have a refund. Pero, kung ililes nila yung $75, so they will send you like $945 back sa credit card mo. Pero yun nga, ang ano ko lang is wag nyo na siyang ituloy kung merong kulang. Pero meron kasi ako nakilala na kaibigan. So, same case sa akin. Sabi niya, dapat nag-letter ka. Sinabi mo na ganito, ganyan. You are on maternity leave. So, syempre, hindi ko na inulit pa. Kasi the paper was already returned. Tsaka hindi ko kasi sure kung ma-honor pa ulit kung magle-letter ka. So, parang your ano lang, ini-insist mo na lang siya. So, that is year 2017. So, yun. Pero ngayon wala na akong problema kasi ang papel ng nanay ko ay nakapasa na rin. And what else? Parents and grandparents. So, doon mas maganda na i-sponsoran nyo na lang yung parents nyo kaysa i-tourist visa nyo or super visa back home. Kung kaya naman ng low income cut-off ng family, gawin nyo na. Kasi antay ka sa papeles. Pag super visa, ganoon din, magme-medical.
kung i-direct mo na, so normally yun yung ginagawa ng iba, kung lalo na yung mga nurses dito, yung magaganda yung trabaho, malalaki yung kanilang income cut off, so kinuha na nila agad yung parents nila. So some of the parents here are landed immigrant because of the parents and grandparents visa. Yun, pero kung temporarily lang naman at hindi pa pasok sa low income cut off yung inyong income, your parents can go here as tourists, as sa TRV, pwede sila magkaroon ng tourist visa, or yun nga yung TRV. Pwede rin naman na super visa. So, ano ba ang pinagkaiba ng super visa at saka ng TRV, temporary resident visa, although super visa is also temporary resident visa. So, kasi ang tourist visa, meaning magtutour. So, every 6 months, kailangan mong i-renew ang parents mo kung gusto pa nilang mag-stay dito. That is every 6 months. Pero kung ang binigay ng immigration ay more than that, lucky, di ba? Like yung ginagawa ko sa nanay ko. In-extend ko siya before. So, binibigyan ako ng immigration yearly. So, kasi yun yung nire-request ko. Yearly talaga. So, sa super visa naman, sa bansa natin, kung doon nila ipaprocess sa papel nila, so they need to go through medical, tapos may biometric din yun. So, kapag ka may problem pa na may mga spot-spot, alam mo naman sa atin sa Pilipinas, ang hirap-hirap pag magpapamedical ka kung ano-anong nakikita nila. May plema lang sa dibdib mo malaking, na sa kanila yun, malaking deal. Kailangan mong mag-sputum, kailangan mong mag-exam, you need to go through 6 months, medication, blah, blah, blah. So, ang mabilis na nga is yung tourist if you want na makasama yung mom or yung parents mo dito. Including din yung mga kapatid mo, ganun din. So, yun lang, na-share ko lang sa inyo. So, kung gusto nyo sponsorin yung parents nyo, yun yung mga steps. At makikita rin yun man yun sa www.cic.gc.ca. So, kung mahilig kayong magbasa, makikita nyo lahat yun doon. But I'm just wanna share it with you. Sometimes kasi nag-i-scroll kayo. So, gusto ko lang na magkaroon kayo ng idea. Lang. Next video ulit. Bye-bye!